Hi guys, this is Ilocana Caregiver OFW in Israel. Gabi ngayon dito, 9:17 in the evening, nasa room ako. Dahil may gagawin ako at gusto ko lang i-share din sa mga maraming free time. Ako, ang ginagamit ko sa free time ko ay nagtitinda ako sa online shop ko. Nag-umpisa ang online shop ko noong 2011. But now, nag-less na ako dahil naging busy ako dito sa YT. Oo guys, gusto ko kasing i-grow muna yung aking YouTube account. Tapos babalik ulit ako ng pagtitinda. Dahil namimiss ko yung maging tindera, di ba? Kati ng ilong ko, bakit kaya? May nakaalala sa akin. Tapos guys, yun nga, ngayon, marami akong ipapakita ngayon. Ang dami kong dumating na items. Kaya gusto ko lang pong i-share kung ano yung ginagawa ko sa free time ko para hindi ba ma-waste, 'di ba? Hindi yung nagpe-Facebook ka na walang katuturan, ganyan. So, ngayon, marami guys, mga accessories, ganyan. Ito binili ko din. Bumili din ako ng sa akin. Meron din ako i-hold dito na damit ko in the future kasi di-deliver ko muna ito para bumalik na yung puhunan ko. Yun guys, ang mai-advise ko or masasabi ko lang, kung may free time ka, gamitin mo sa ng tama, 'di ba? Hindi lang yung pagchichismis sa Facebook, nakikipagdaldalan, ganyan. So, ang ginawa ko ito ngayon sa Facebook ako, medyo konting, lang, budget sa time. So, medyo maaluan ang trabaho natin dito. Kaya, thank you Lord. Di ba, binigyan tayo ng ganung trabaho. Medyo maaluan. Ngayon, dumating siya. Magde-deliver ako bukas, Sabado. Kaya ayusin ko ngayon. Guys, kung gusto mo mag-online shop, ang may advice ko, you must find a direct supplier. Kasi katulad ko nung 2011 guys, ang supplier ko ay yung should I say, second supplier. May main supplier, yung talagang pinagkukuhanan na may pesto. Tapos meron yung kumukuha doon. Doon ako kumukuha. Ang laki ng patong. Nalaman ko na lang yan guys by 2012. I think 2012 or 2013 na ang laki pala ng pinapatong sa akin. Imagine, yung mga binibili ko noon na shoes na mga class A lang naman. Tsaka may mga tinitinda ko naman guys, mga hindi original. Yung afford, pangmasa talaga. Pero nagtinda rin ako ng mga original noon guys na galing Amerika. Yung mga watches, bags. Nung una lang ako sa online shop. Pero tinigil ko yun kasi laki ng puhunan. Tapos guys, tuloy ko lang yung supplier. Ang laki ng patong niya sa akin. Sabi ko, wow, nung nakita ko yung pinaka main supplier. Ay, grabe! 200 ang patong sa akin. Nang hinayang tuloy ako. Pero inisip ko na lang nakatulong ako sa kanya, di ba? So, ganun nga guys. Pag mag-online shop ka, hanapin mo yung pinakamurang supplier para mabenta mo rin ng mura. Kasi ang labanan ngayon guys, pababaan ng price. Sa dami ng nagsulputan na online shop. Dito na nga lang sa Israel guys, noong 2011. Kung kunti lang kami, nabibilang mo lang yan dahil ay ang dami na ng customer. Ngayon, Diyos ko guys, ang dami na. Yung mga dati mong customer, nag-online shop na rin. Pero okay lang naman. Kasi ako naman naglaylo na rin dahil napapagod na rin ako na kakabuhat, kahihila ng maleta, magde-deliver ka sa kung saan-saan, sa flat nila, ganyan. So, medyo naglaylo na ako ngayon. Every 2 months na nga lang ako nagpaparating ng mga pa-order ko guys. Ito sa susunod siguro pagkatapos may deliver ko mga to. Sa ano na lang siguro ako magpapa-order ulit. By November, darating ang magpapa-order ako ng October. So, i-deliver ko yun ng November. Isa pa yun guys. Pag nandito ka sa abroad, matagal kasi yung ikot ng pera.
Kaya, ang ginagawa ko na lang, nagpapa-shipping ako sa Pilipinas, dito na binabayaran, or tapos is-shipping ko na lang sa Pilipinas. Which is very convenient kung nasa abroad ka, tapos kaya mong i-manage through online, through internet yung online shop mo. Or meron kang mautusan dun na nag-aayos. So, sa akin naman, may hipag ako. Ang gati ng ilong ko, guys. Hindi ko alam kung bakit. Tapos, yan nga, kung may mautusan ka, okay lang naman. So, thanks to God that may hipag din akong medyo, na sabihan ko na nag-aayos doon. Or, nagda-direct na lang ako, nagda-dropship, ganun. Bali, ang gawin nyo guys, maghanap kayo ng supplier na, kung magbabala kayo mag-sideline online, ang mai-advise ko, maghanap kayo ng supplier na mapagkakatiwalaan nyo dahil maraming scammer. Ako, ilang beses akong na-scammer nung bago ako sa online shop. Siguro na-scam din ako ng almost 10,000 guys. Ang sakit sa banks, di ba? So, ang hanapin nyo guys na supplier, yung pwede kayong mag-dropship. And, basta mapagkatiwalaan nyo. Yung supplier nyo na, ang mismong mag-deliver or magde-deliver or magpa-ship sa inyong customer using your name. Kasi ganun ang ginagawa ko. Using your name. And then, pangalawa, kung meron kayong mapagkatiwalaan na mismong mag-pick up dun sa supplier na, for example, yung nagpi-pick up na yun, per item ang singilan. For example sa akin guys, ito, yung nakilala ko lang, hindi ko pa siya nakikita, pero I trusted her dahil ilang taon na rin, mga 3 years. 2 years na siyang sa akin, nakakatulong sa akin. So, ang ginagawa niya guys, per item is 15 ang singil niya, 15 pesos. Then, sabi ko, pwedeng paki-ship na lang. Dahil gusto ko yung may nag-check. Para, kung ipa-ship guys, makita niya muna kung may damage ang item. Ganon. Ganon ang pangalawa. Pangatlo naman guys, kung gusto mo yung pamilya mo ang ayos ng delivery mo, yung inuutosan mong mag-pick up, siya yung magpapa-deliver sa bahay nyo. Or, yung main supplier, siya na ang magde-deliver dun sa bahay nyo. Pwede kayo magpa-deliver guys through GRS. Yun ang pinakamura ngayon na shipping company or courier. Shipping courier. GRS. So guys, ano pa ba ang maipapayo ko sa mga nagbabalak na mag-online shop? Kung gusto niyo ng help, you can message me. You can contact me in my messenger. And then, kasi ako nagkumukuha din ako mga reseller. But now, naglaylo muna ako dahil gusto kong i-grow yung YT channel ko. But I'm entertaining who want to sell my items. And very low price ako guys. Dahil may konting tubo lang ako, okay na sa akin. And then, ano pa ba ang i-share ko? And guys, kung magtinda kayo sa online shop, huwag niyo sabihin na, original ito. Pero hindi naman, 'di ba? Kasi napapansin ko guys, ang dami nang nagwa-online. Tapos parehas kami ng item. Sa kanya, original daw. Bakit ako hindi? Sinasabi ko na replica, high-end replica, class A, US grade, ganon. Ganon kasi ako guys Aanhin ko ng malaking kita kung may dinadaya naman ako, diba? Dahil in the end, makikita naman nila guys kung tunay or fake or replica or anything, diba? So, you must tell the truth na yan ay class A lang. Katulad mga ito guys, may pangalan siya, pero galing lang ito sa hindi siya original. Kung may customer kang naghahanap ng original, sabihin mo, pumunta siya sa mga outlet ng original. Or i-offer mo kasi meron ako guys, kung may customer akong naghahanap ng original. Ay, gusto ko ng original. Naghahanap talaga ako ng guys, ng supplier na original. Tapos sasabihin ko yung presyo.
Ay, ang mahal. Ganon sila, no? Minsan hindi mo naintindihan ng tao. Bigyan mo ng original. Sabi, ay, ang mahal. Original po kasi, ganon. Ganon, guys. So, yun nga po ang aking konting sharing. Medyo puro sharing ang ginagawa ko ngayon sa vlog ko. Nag-aaral pa lang ako sa mga makeup dahil ayaw ko naman yung mag-vlog ako na hindi ko rin alam ginagawa ko, diba? So, yung mga makeup, yung mga review, inaaral ko muna mga yon bago ako pupunta dun sa review na yon. So guys, ano pa ba ang gusto nyong malaman? I-comment nyo lang sa baba ng aking video para maturuan ko po kayo kung gusto nyong mag-online shop. Ito kasi ang gusto ko, guys, sa totoo lang. In my dreams, nawa naman bigyan ako ni Lord ng puhunan, kahit hindi malaki, kahit yung katamtaman lang, dahil gusto ko pag mag-for good na ako, gusto kong magkaroon ng konting little boutique, diba? Dahil yun yung nasa puso ko, guys, yun ang gusto kong gawin, damit, dahil mahilig ako sa damit. Kahit ang mga damit ko lang ay mga mumurahin, nag-ukay-ukay nga ako dyan, kasi dito, guys, mga Israeli, tinatapon nila yung mga ayaw na nila, kahit magaganda pa, or mga excess, hindi sila nag-i-stock, so tinatapon nila dyan lang. Hindi naman mismong basurahan na mismong kasali ng mga basura, guys, pero tinatabi lang nila, or meron yung mga stock room na nila pinaglalagyan, doon kami kumukuha. Ang gaganda kaya mo, guys. Ganun lang ako kasimple, masaya na ako. Tapos nakakita ka pa ng mga original, diba? So, maluho ako sa damit, pero hindi ako maluho na bumibili ng mamahal. Minsan lang ako bumili, meron din mga akong damit na talagang gusto ko rin na may presyo. Pero kalimitan, kung ano yung bagay sa akin, yun ang aking pinibili. At saka hindi ako tumitingin kung guys, hindi ako mahilig sa masyadong mahal na damit. Kung ano yung mura at bagay sa akin, bibilhin ko. Kahit naman mahal, basta bagay sa akin, basta ba kaya ko, diba? Pero kung masyadong mahal, no, I will not buy. I don't want expensive items. Pwede siguro kung sa expensive is sa mga watch, sa mga alahas, ganyan. Pero pag damit, guys, hindi. Ayaw kong i-invest yung pera ko sa damit. Dahil ang damit naluluma, diba? Ang expensive na yung mga alahas. Pwede mong kung in case of emergency, guys, na kailangan mo ng pera, makatulong sa'yo. Yun naman ang ko. Pero pag damit, mahilig pa ako sa bags, pero mga bags ko lang, ang mga mahal lang na bags kayo regalo ng asawa ko. Yun lang. Pero pag ako yung bibili, meron din, mas pala ako sa bags. Mas minsan, yung mga high-end replica yun, binibili ko din. Or binibili ko na lang dito sa aking online shop o di naka-discount pa ako. Yun, guys. So, mga gustong matuto dyan ng online shop, you can chat me anytime. And then, I will try to help you sa abot ng aking makakaya. And kung hindi man kayo kuha sa akin, maiano ko yung mga supplier sa iyo. Okay? And then, guys, ano pa ba? Sige. Hanggang dito na lang. Salamat sa pakikinig ng aking sharing today. Guys, maraming salamat sa mga sumuporta sa akin at sana po patuloy po kayong sumuporta sa aking mga next video. Again, this is Ilocana Caregiver. Don't forget to subscribe me and don't forget to push the bell so that if I have a new video, you will notify it. Bye. God bless.